Ano nga ba ang bago dito sa GCash GSave kung saan pwede pang mas lumago yung perang iniipon mo at meron pang libreng insurance? Pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Dito sa GCash, pwede kang mag-open ng bank account. Ang maganda pa dyan, pwede kang mag-open ng digital bank kung saan nag-o-offer ito ng mas mataas na interest. Kung mapapansin nyo, yung iba dito, 5.25% time deposit pero yung regular savings mas mataas na rin kumpara sa traditional bank. Sa mga usual bank na pinagubuksan natin ng bank account, ang interest lang na ino-offer nila for normal savings account ay hindi tataas ng 1%. Samantalang dito, katulad ng Uno Ready, 3.75%. Sa GCash Plus ng Maybank, mababa, pero ang maganda rito, may libre itong debit card. Online lang pwedeng ma-open. Sa BPI, hindi rin ganong kataasan, pero kung ang habol nyo ay mataas nga na interest, pwedeng mag-open ng CIMB bukod sa Uno Ready. O kung gusto mo, sa Cebuana, ito yung pinakabago sa GSave kung saan 3.5% per annum or per year yung pwedeng kitain ng pera. Dito sa GCash account mo, i-open lang ang GSave at makikita mo na yung iba't ibang partner banks. Kung mapapansin ninyo, yung CIMB, may ino-offer sila minsan na mas mataas pa yung interest. Pwedeng umabot ng 12% per year, minsan naman pwedeng 15%. Depende sa ino-offer nga nila for the month or for that period. So, mas maganda na i-double check nyo yung GCash account inyo, yung GSave na feature, at pwede kayong mag-open ng mga bank account alinman doon. Ang maganda pa dyan ay dito sa Easy Savings ng Cebuana, ang initial deposit niya ay 0. Katulad din nung sa iba. Sa BPI, piso, pero mababa pa rin kumpara sa traditional bank na usually nasa 2,000 or 3,000. May pagkakataon na 2,500. Also, dito sa Easy Savings, yung isa sa mga pinakabago nga nila, ang maintaining balance niya ay 0. I-open ko yung Easy Savings account ko dito sa Cebuana. At pwede ako mag-deposit, pwede ako mag-withdraw, meron na rin akong bank account number dito. Na siya magagamit ko kung sakaling gusto ko mag-transfer ng pera papunta sa Easy Savings bank account ko. So, ang maganda dyan, hindi natutulog yung pera ko habang iniipon. Pwede siyang tumubo ng kung ano man yung nakalagay na interest rate dito. At ang maganda pa dyan, meron itong libreng insurance. Ito yung bago sa GSave. Pero again, pwede nyo rin i-double check yung iba, katulad ng sa CIMB, sa BPI Maybank, at maging sa Uno Bank na ino-offer dito sa GCash. Kung interesado kayo for that tutorial videos, pwede nyo i-check yung page or channel namin. Meron kami for Uno Bank, maging sa Maybank. Also, just in case na gusto nyo sa BPI, pwede nyo rin i-check yan sa page or channel namin. Lastly, yung sa CIMB, at maging yung pinakabago nga nila na Cebuana Bank, Easy Savings na may libreng insurance at mataas na interest rate na ino-offer. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!